Good afternoon, everyone. Julina Luak from Miso Radio. This is to Engineer Albrito. Sir, we are expecting hulaw no El Nino this year. Kumusta ang ato ang agribusiness karon, sir? Sa sektor sa ato ang business dani sa Dakbayan, Sulagayan de Oro, sa Lalawigan sa Misamis Oriental. Well, ang El Nino talaga, ma'am, ano na siya, no? Murag, it's really a thing, dili na ito ma-avoid, no? But makita na to, no, sa atong agricultural sector, na ay improvement na yan, no? Ang resulta, no, ang output, no? O dili po nato gin ma-deny nga ang atong Bukidnon, no, is the primary food producer in the country, no? So, kaning ang issue about El Nino, I believe is not new to us, no? And I do believe kaning atong mga farmers, no, labi na gid ding atong Department of Agriculture, no, is always in consultation with them, no, na i-address gyud ang mga issues before na makaapekto, no, sa ilang paningabuhian labi na gid sa latang sa agrikultura, no. So kami po rest assured nga will take note, no, sa imong gipangutan na karon, and will remind our agriculture sector, no, kay 5 ka sektor may sa Oro Chamber. Ang usa ana is agriculture, no. And we're proud to say nga ang atong trustee, no, gipadala, no, nato dito sa Thailand, no, sa pag-promote sa atong mga produkto sa agriculture. Thank you so much, Engineer.